Ito yung tabi ng ilog. Hindi ito eh. Tutay, kita ah. Kuy ba? Tutay! Tutay! Ang lapit eh. Tutay! Kita ah. Ay, hiwal siyan! Tigil ang gusto. Ligo na ako. Sige na, ligo ka na. Di ba? Ano na? Di resusin na sa'yo. Malinaw ka mong doon. Ano nga to? Kaya ako naman. Ang yari lang ah. Ang lakas niya ito ito. Hindi ka nang inuwi. Lang! Ew! Sakay! Ikasay ko lang sa pinabo. Next, picturean mo kami. Sabi, dito Jay! Nakalik sa ano? Tita, kusog mo niya ni Sulong. Okay. Okay lang yan. Maganda ngayon siya. Nakag dyan? Baka, mokoan. Diyan talaga? Dito. Ate, isa na ayun na rin. Dapat dun sa loob. Hi guys. Hi guys. Welcome back to my channel. Maalod. Please. Like, comment, and subscribe. Watch our swimming time, our day 4 quarantine. Naglaag ang gi-quarantine. May dumaang ano? May dumaang motor, akala namin yan. May dumaang motor, tapos nagtakbuhan kami. Tapos Ulihin kami. nagtago. Basta si Alex, nagkandarapak ng takbo. Gihangak gud ko kay bit-bit na ako ng kaldero. Managan kita ka na yung motor mo, magsumbong ito. Day 4 ng kanilang quarantine. Day 4 Pastilan, kalakay. Yes. Still kicking and alive. Mga gahig ulo, dili pagawso ng gawas kay aron maligo. Para yung mga germ sa COVID maanod. Maanod sa suba. Ito kasi alam mo Ako yun. namang takan. Yes, Oo. tsaka we're 100 kilometers away from Baryo. barangay. The barrio. Huwag kayong mag-alala kasi 100 away kami. We're 1,000 away. 1,000 away. 1,000. Hey guys, welcome back to our channel. Ano yung channel mo? Mag-subscribe ako. Wala.
Uwi na ako. Ay, ko na dito. Mainit. Tara, uli na ta sa ubos. Kaya mga on kita. Gutom na ako. Magutom na.